Baby kong Pangga, alam ko po na nagagawa ko na to, pero gagawin ko ulit para sa'yo. Basta may bago dito. Sa totoo lang, di ko alam kung ano pa yung pwede kong magawa para sa'yo. Kaya, eto, dito ko na lang sinasabi. Di pa naman kasi tayo nag-uusap eh. Kaya, nag-record ako. Nagawa ko to. Pangga, wala man ako masyadong nagawa para sa'yo. Tandaan mo, kakayanin ko lahat. Basta andyan ka. Siguro nga, nakukulitan ka na sa akin. Kasi, paulit-ulit na lang ako gumawa nito. Hindi ko pa kasi kaya mabigay ang gusto mong mga bagay. Basta, ang gusto ko lang, ipaalala palagi sa'yo na mahal kita. Dati nga, nagtataka din ako pag pinagbawalan mo ko. Pero ngayon, naiintindihan ko na lahat. Pinoprotektahan mo lang ako, di ba? Tsaka hindi mahalaga sa akin ang sasabihin ng iba. Ang mahalaga lang sa akin, ikaw. Ikaw lang. Salamat po sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Yung mga plano natin, tutuparin natin dalawa yun Tsaka, sapat na sa akin ngayon na ikaw na. Sobra. Sorry kung madami ako nasasabi pag galit ako. Nagagalit ka rin kasi. Pero, kahit na ganon, hindi pa rin naman nagbabago pagmamahal ko sa'yo. Hindi kita kayang lukuhin. Pangga, bilis ng araw, no? 275 days na pala ang lumipas. Simula na maging tayo. Ito na naman ang araw na hinihintay natin. Happy 9 months. Sorry, Pangga ko. 9 months na tayong LDR. Matagal-tagal na rin tayo, Pangga. At sana, tumagal pa tayo. Di lang months or years. Gusto ko hanggang sa tumanda tayo. Magkasama pa rin tayong dalawa. Alam ko, marami na tayong pinagdaan ng problema. Pero, nalampasan natin lahat yun. At alam kong pagsubok lang yun para sa atin. Kaya, stay strong lang tayo, Pangga, ha? Kalain mo yun. Tumagal tayo ng 9 months. 9 months na parang 1 taon na din. 1 taon na puno ng happiness. Kahit minsan, nagkakantampuhan tayo, nag-aaway pa nga. Pero sa bandang huli, nagbabati din naman. Kahit minsan, mahirap dahil magkalayo tayo. Pero kahit ganun, hindi ako magbabago sa'yo. Kasi handa akong maghintay hanggang sa magkasama tayo. Alam ko, hindi man ako perfectong GF. Madami akong pagkukulang. Pero alam ko sa puso ko na mahal mo ako. Sa pagiging ordinaryo ko,
At mahal din kita. At the same way, maraming salamat, Pangga, sa pag-accept mo sa akin kung ano ako. Salamat din sa pagtitiwala mo sa akin. Ang swerte ko dahil nahanap ko na special na tao sa buhay ko. At ikaw yun, Pangga. Alagaan mo muna sarili mo dyan, ha? Dahil wala pa ako dyan para maalagaan ka kapag may sakit ka. Okay? Mag-ingat ka palagi. Tsaka, yung mga bawal na hindi ko gusto, iwasan mo rin yun, ha? Mahal na mahal kita. Happy Mansari ulit. I miss you so much.